The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tama Opo, ko mismo po ba si ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin po tayo napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Aportabac, sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Mga kaibigan, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Live na live ngayong hapon ang aking partner na si Remy Araneta Mindones sa San Jose, Panganiban, Camarines Norte, kung saan nagaganap ang Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List na si Congressman Saldico. Magandang hapon sa iyo dyan, partner Remy! Yes, magandang hapon sa iyo, partner, at sa ating mga tagapakinig, tagapanood. Live na live ang Ako Bicol Tarabangan Caravan dito sa Roy Padilla Memorial Stadium, dito sa Purok 1, Barangay North, Poblacion, San Jose, Panganiban, Camarines Norte. Patuloy, partner, ang isinasagawang Tarabangan Caravan Medical and Dental Mission dito sa nasabing lugar. Kung saan, partner, inaasahan na 600 ang target na mabibigyan ng libreng medikal na serbisyo ng Ako Bicol Party List katulong etong mga partners sa katulad ng Tagsuling Hospital, Gardenia at marami pang iba. So yan, partner, nakikita natin sa likod, patuloy pa rin. Actually, sobrang init ng panahon dito, partner, pero dagsaan pa rin itong ating mga kababayan na patuloy na ina-avail itong libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List. Natabi ko ngayon, partner, itong si Sir Raymond Prado, ang Municipal Coordinator o Provincial Coordinator ng Ako Bicol Party List dito sa Camarines Norte. Magandang hapon sa iyo, Sir Raymond. Magandang hapon, Raymond! Magandang hapon. Magandang hapon po. Opo. Kuya Joshua. Oy, kumusta? Kumusta kayo dyan sa Camarines Norte? Ay patuloy lang po kami sa hamon ng buhay at kasama natin lagi po ang Ako Bicol Party. Opo. Mananatili po kayong malakas. Okay. Ngayong isinasagawang Tarabangan Caravan, ilang barangay ba ang benepisyaryo o makatatanggap ng libreng serbisyo ng Tarabangan Caravan ng Ako Bicol ngayong araw? Ang bayan po ng Jose Panganiban ay merong 27 barangay na kung saan meron po tayong 600 beneficiaries po. Ayun, okay. So, sino-sino yung mga kapartner o kasama natin sa proyektong ito? Siyempre po, ang local government unit ng bayan ng Jose Panganiban sa pamumuno po ni Mayor Ariel Non at ni Vice Mayor Roy Casimiro Padilla. Ayun, At okay. siyempre po ng So, provincial government. hanggang anong oras ito, Raymond? Magtatagal po tayo hanggang alas 3 po ng hapon. Okay. Partner Remy. Yes, partner. Ngayon naman, maraming salamat sa Raymond. Ano? So, eto, partner, katabi ko dito naman sa aking kaliwa, etong sinanay Emily Gumba, 66 na taong gulang, partner, na kung saan dati itong namamasukan bilang katulong. Kaya lang, partner, dahil sa kanyang iniindang sakit ngayon, namamalat ang kanyang balat, partner, at eto yung pagkakataon para magpatingin siya ng libre dito sa Tarabangan Caravan. Nanay, magandang hapon po, nanay. Magandang hapon naman po. Opo. Nanay, kumusta po kayo ngayon?
Ay, masama po ang pakiramdam at aking mga katawan po ay makakati. Opo. Yung po aking iniinda, taon ang binibilang. Opo. Nakikita ko nga kayo, nanay. Kanina panay po yung kamot po ninyo. Ilang taon na po yan, nanay, na iniinda po ninyo? Ay, Pangangati. mga 4 na taon na yan. Na ang dami ko nang tinatingnan wala pong nangyayari sa akin. Opo. So ngayon po, nanay, na naandito po kayo, nakapag-avail po kayo ng libreng check-up, ano po yung sabi ng doktor po sa inyo? Ay, sabi ko, magpatingin daw po ako sa specialist sa dugo. Ay, wala man po ako maipagamot. Nagtitis na lang po akong kamot ng kamot. Yun lang po. Opo. Mm. So ngayon po, nanay, na naandito po kayo, ano po yung tulong na naibigay po sa inyo ng Ako Bicol Party List at ito pong Tarabangan Caravan? Nabigyan po ako ng gamot. Ay, ang gusto ko yung kung kumaalis yung pamamalat ko ng mga paa, buong katawan po yan. Opo. Paano niyo po, nanay, nalaman na sa ganito pong programa at ganito pong araw ay meron pong Tarabangan Caravan dito po sa inyong lugar? Sabi po diya sa amin sa Purok, dito sa aming bayan ng Panganiban. Opo. Nung nalaman po niyo, nanay, na meron pong Tarabangan Caravan, ano po yung unan niyo pong ginawa? Nagpunta po ako dito. Dali-dali po kayo Oo, pumunta po. dito. Pumunta ako dito at nang ako yung magpatingin na nga ng aking katawan at nang yung katawan ko nang makaginhawa na makukat sa gabi. Diyos ko po, di ako magkatulog. Opo. So, Ay, dati po kayo, nanay, namamasukan bilang katulong. Hmm. Ano po yung ginagawa niyo po sa loob ng bahay? Ay, ako naglalabada ako. Minsan naglalako ako ng isda. So, marami po kayong ginagawa. Ay, Ngayon po, meron po kayong iniinda. Gaano po ito naka-apekto po sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay? Ay, ang sama po at hindi na ako makakilos. Hindi na po ako makakilos ang katawan ko. Yung pananakit ng katawan ko siguro nung panahon ng sobrang ng trabaho. At minsan nagluluto ako ng mga kanin. Nasa kuwan. Kanina po, nanay, anong oras po kayo dumating po dito sa stadium? Alas 6. Alas 6. Pagpunta po ninyo dito, nanay, kumusta naman po yung pag-aasikaso po sa inyo ng mga staff ng Ako Bicol Party List? Ayos man. Maganda naman sila. Yeah, maganda. Kumusta, nanay? Nagutom po ba kayo o Hindi. nakakain kayo ng maayos? Kakakain man. Maayos man. Taga mababait naman. Ayan. Nanay, naandito po kayo. Ano po yung inyo pong pangangailangan at ano po yung gusto nyo pong hilingin or ano po yung na-avail po ninyo? Ngayon pong meron po tayong Tarabangan Caravan. Ang gusto ko sana yung aking mata maopera at may katarata. Yun lang ang hiling ko. Tapos, itong pangangati ko. Eh, wala man ako maipaturok. Sabi, magpaturok daw ako at yung mga patikon maalis. Ay, wala man ako maipaturok. Opo. So, ibig sabihin, nanay, kanina nabigyan po kayo ng gamot na libre. Mm. At meron po kayong eto pong pagpapatingin sa specialista. Oh, patungkol po sa inyong katarata at Ayan. ito pong pamamalat ng inyong pong Yan dalawang yan. Opo, nanay, wag po kayong mag-alala. Katabi ko po ngayon si Raymond Prado ng Ako Bicol Party List. Nasa kanya po yung kasagutan. Sa Raymond. Opo, nanay, makakatulong po kami sa inyo po. Inyong karainan at pangangailangan po patungkol po sa inyong usaping medical po. Opo. So, nanay, makakatulong po yung Ako Bicol according kay Sir Raymond Prado. So, kayo na po ba, Sir Raymond, yung bahala na kasuhin po yung lahat ng mga kakailanganin ni nanay? Basta po may gawa niya pong may submit sa inyo yung mga kinakailangan pong papeles. Opo. Kailangan ko lang kay nanay po yung kanyang contact number po. Pa-assist ko po sa in-person po. O, yun, nanay. Napakinggan niyo po si Sir Raymond. Aside po doon sa mga gamot na natanggap niyo po ngayong araw, yung pagpapagamot niyo po, pagpapatingin sa specialista, sasagutin din po ng Ako Bicol At Party yung List. kanya pong general check-up po. Salamat. Pati daw po yung general check-up niyo, nanay. Salamat. Para patingin naman natin yung buong katawan niyo po sa specialista po. Opo. Ano po yung masasabi niyo, nanay? Ay. Ngayon pa lang po ay mas kasagutan na po yung inyo pong hiling. Ay, kung matutupad, maraming salamat sa Bicol, Ako. Parateles. Yan. Alam niyo, nanay, sabi mo kung matutupad, wala pa pong ipinangako ang Ako Bicol Party List na hindi po yan, nanay, natutupad. Oh, salamat. Salamat mo sa Panginoon Diyos na matupad. Ayos yun. Opo, nanay. Sir, maraming Nakainom salamat. na po ba kayo, nanay, ng gamot na natanggap niyo po ngayon? Nakainom na ako. Ay,
So partner, ayan si Nanay Emily at si Sir Raymond. Maraming salamat po Sir Raymond at sa agarang solusyon na ibinigay po natin kay Nanay Emily. Partner, back to you. Alright, so yan partner, maraming simula. Anong oras kayo nagsimula? Kaninang alas 6 na ng umaga, partner, nagsimula na itong pagdagsa ng mga tao dito sa stadium. At hanggang ngayon, partner, patuloy pa rin na itong ginagawang Tarabangan Caravan, patuloy yung pagbibigay serbisyo medikal ng Ako Bicol Party List. Yan ang patunay na talagang ang Ako Bicol Party List ay katulong na kakampi pa. Maraming salamat partner Remy at kay Ginoong Raymond Prado ng Ako Bicol Party List dyan sa Hilagang Camarines. Mamaya, babalikan ko kayo. Samantala, dumako naman tayo sa hinaing ni Rosalinda Esquilio. 65 taong gulang na dumulog sa ating programa para sa kanyang anak na si Rose Ann K. Esquilio na nagkaroon ng fracture sa panga matapos itong madisgrasya sakay ng kanyang motorsiklo. Magandang hapon sa iyo, Nanay Rosalinda. Oy, mari niyo bang maikwento ano bang nangyari at kailan ho nangyari itong aksidente? Nangyari po ito nung Webes po yon, nung April 18. Papasok na po siya sa kanyang pinapasukang trabaho nung mangyari po. So siya mismo ang nagmumotor? Kasalpukan po sila, dalawang motor. Ano pong trabaho ng anak po ninyo? Ano po, sa kolektor po. Kolektor. Opo. So papasok siya umaga, nakasalpukan niya, motor din. Opo. Oy, matindi ano po. So ngayon po, nasaan na ngayon itong anak niyo si Rosan? Pinalabas na po muna sa BRTTH po kasi po para daw po may prepare muna namin po yung lahat ng pangangailangan. Ano ho po. ba yung tinamo niyang tama? Dito po may fracture po sa panga. Panga. Mhm. Na sobrang sakit po. Hanggang ngayon po magang-maga po yung mukha niya. Ay, kawawa Hindi po naman. makakain. Opo. Hindi po Ilang taon na ho ba ito si Rosan? 30 years old po. Dalaga, Sir. may asawa. Ano po, dati pong may partner po. Dating may partner. Opo, kamamatay lang po noong September yata. Nung partner. Opo. May mga anak po ito. Opo, kambal po. Oy, sige. So yun po yung naiwan. Ano? At, Opo. so sino po yung nag-aalaga ngayon dito sa mga anak ni Rosan at kay Rosan mismo? Kami po ang nagbabantay po sa kanya. Kaya lang po ganito po. Doon po, yung mister ko po ang nag-aalaga sa ngayon sa kanya. So ayan, si Rosan. Opo. Uy, nako. Medyo grabe talaga, no? Opo, sir. Lagi ba siyang dumadaing na masakit? Opo, kumikirot po yan. Umiyak nga po madalas. Gawa nga po nang hindi siya nakakakain at saka siguro na rin po sa sakit talaga na nararamdaman niya. Opo. So, ano po yung sabi ng doktor sa kanyang kalagayan? Ano daw po yung mga dapat gawin kay Roseanne? Dapat daw po maoperahan sa madaling panahon po. Opo. So, dapat maoperahan? Opo. Okay. So ito, Nanay Rosalinda, para mabigyang solusyon ang inyong alalahanin, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Binibining LB Sedenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, magandang hapon sa iyo. Yes, Sir Josh, magandang hapon po and then magandang hapon din kay Nanay. Opo, inaalala po ngayon ni Nanay Rosalinda ang gagastusin para sa operasyon na kailangan gawin kay Roseanne dahil sa fracture sa panga na magang-maga at kumikirot. Ano ho ba ang maitutulong ng Ako Bicol Party List patungkol po dito, Ma'am LB? Sir Josh, after po ng interview nyo kay Nanay, papuntahin po sa akin si Nanay dito sa Malasakit Center. Gagawin ko po ang lahat para mag-zero balance nila. Ayun! So ang kailangan lang gawin after ng interview, pumunta na dyan sa'yo, makausap mo na, gagawan mo na ng paraan. Yes, Sir Josh, dalhin lang po dito yung quotation sa akin. At ako na po bahala, gumawa ng paraan kung paano sila mag-zero balance. Ayun. Maraming salamat. Ito ang sabi ni Boss Aldi, hindi ko Jill ko, hindi ko pido na lahat ng pasyente na kailangan ng tulong, kailangan tulungan natin sa abot ng ating makakaya. Maraming salamat, Ma'am LB. Talagang napakabilis, ora mismo ang pag-aksyon ng Ako Bicol. Thank you so much. Thank you so much, Sir Josh. Mabuhay po tayong lahat. Nay, narinig po ninyo. Salamat po, ma'am. Salamat po, sir. Sa pamumuno po ni Kong Saldico po ng AKB po. Tabang ora mismo po. Champion po talaga kayo sa pagtabang po. Salamat po talaga ng marami. So kanina, Nanay, alalang-alala ho kayo kasi mahirap talagang buhay. Opo, sir. Sigurado ako, malaki-laking gastusin yan. Pero narinig naman po ninyo, sasagutin po ng Ako Bicol upang ma-zero balance yung inyong pananagutan dyan sa ospital sa gagawing operasyon sa anak po ninyo. Opo, sir. Maraming salamat po.
So, ramdam mo ba, nanay, na talagang ang Ako Bicol ay ora mismo ang pagtulong? Opo, sir. Maraming salamat po sa bumubuo po ng Ako Bicol. Tabang ora mismo po, mabuhay po kayo. Taga saan ho pala kayo, nanay? Taga Masarawag, Ginubatan, Albay Ay, po. Masarawag, Ginubatan, Albay. Okay. So, nanay, maliban po sa gagawing tulong ng Ako Bicol, bago ho kayo umuwi, ay may padala pa po ang palatuntunang ito at si Congressman Saldico na food packs para po sa inyo. Anong hanap buhay ho pala natin, nanay? Barangay Health Worker po, Ay, sir. BHW. Opo, isang marangal na public servant sa barangay. Mabuhay ho kayo, nanay, at hangad po namin na tuluyang makarecover itong anak ninyo. Salamat po. Salamat po Alright. sa programang ito. Salamat po na may marami pa po kayong matulungan, sir. Opo. Sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo, dating artista at komedyante na si Mura, nanawagan ng tulong matapos masunog ang kanyang bahay kahapon dahil lang sa bubuyog. Tutugunan natin yan live. At nanay na 10 taong gulang ng batang babae may sakit sa puso at epilepsy, nagbabaka sakali sa Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. Ang ora mismong pagtugon sa pangangailangan ng bata, abangan. At siyempre Bicoloko, malapit ng masaksian ngayong linggo. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort.
The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Balikan muli natin ang mga kaganapan sa Tarabangan Caravan sa Camarines Norte. Partner Remy, ano pa yung mga nangyayari dyan at mga kaganapan sa Tarabangan Caravan? Yes, magandang hapon sa muli, partner. Eto, partner, patuloy pa itong sinasagawa ng Tarabangan Caravan dito sa Jose Panganiban at Camarines Norte. Eto naman, partner, dahil marami tayong natutulungan dito. Eto, katabi ko ngayon na si Nanay Bituin Balines, ang ina naman ni Angelita Santa Ines, 10 taong gulang na bata na dumaranas ngayon ng sakit sa puso. At bukod dyan, partner, ay meron ding epilepsy. So, baka kausap natin si Nanay Bituin. Magandang hapon po, Nanay. Magandang hapon po, ma'am. Nanay, ano po yung trabaho po ninyo ngayon? Utility po ako dito sa stadium. So ikaw po yung naglilinis, Opo, ma'am. nag-maintain po ng kalinis. Opo, ma'am. Opo. So dahil nanay dito po ginawa itong Tarabangan Caravan, kinuha nyo na po yung oportunidad para po ay patingin sa doktor ito po inyong Opo, ma'am. Para po kahit pa paano ay makamenos po ako. Makahingi rin po ng mga gamot na kailangan niya. Pangilang anak niyo po ito? Pang-apat po. Pang-apat? Opo. Bunso din po. Opo. So, pang-apat. Gano'ng kahirap, nanay, na meron po kayong may sakit na anak at ang trabaho po ay siyempre minimum lang po kinikita. Mahirap po, ma'am, kasi minsan hindi ako makabili ng gamot. Mas pinaprioritize ko po yung pagkain niya. Kasi pag keep siya nakakainom, minuto po yung sumpong niya. Kaya lang pagka medyo okay naman yung pagkain, nakakakain siya. Hindi naman po siya sumpong. Opo. Ito po ba, nanay, na sakit na sa puso at epilepsy? Ibang anong taon niya na po ito naramdaman? Ano po, since birth po, sinabi sa akin na may butas yung puso niya. Ang sabi po, baka pag lumaki siya matabunan. Nung 2 years old po siya, sinumpong po siya. Doon po sinabi na may epilepsy siya. Saka yung butas po ng puso niya is hindi pa rin po natatakpan. Opo. Sa explanation po ba ng doktor, dahil napatingnan niyo na ito, di ba? Opo. Ano po yung explanation ng doktor? Ano yung sabi, bakit po meron ganitong uri ng sakit? Baka daw po meron isa sa pamilya or sa pamilya ng asawa ko. Yung nalaman ko po doon sa ipin ko, yung asawa ko po pala, meron po niyan. Pero after 8 years old po siya, nawala lang ng kusa. Opo. Ngayon po, nanay, gaano po ilang beses po sa inaatake ng epilepsy? Ngayon po, ma'am, sa awa naman po ng Diyos, continuous po yung gamot niya, hindi po siya sinusumpong na. Basta po i-continuous na everyday po yung gamot. Kaya lang po, minsan ang hirap hanapin po ng gamot dito sa DAIT.
Kasi madami daw po nangangailangan ng gamot. Yung iba, hindi po nakakabili. Opo. Pero sa inyo po, nanay, ginagawa niyo po yung lahat para po ay hindi po magkaroon po ng ilang araw na pagpapalit. Ay, opo, ma'am, opo. Kahit po mangutang ako, basta lang makabili ng gamot para po, kasi nahihirapan din po siya. Pagka sinusumpong po siya, parang nahihirapan din po siyang huminga, nangingitim po siya. Pero ito po bang legal, nanay, ay nag-aaral pa rin? Opo, grade 3 po, ma'am. Parang late bloomer po siya. Hindi So, iba po yung partisipasyon niya. Opo. Alam din po yung nung teacher nila kung anong situation ng anak ko po. Meron po bang beses na inatake po? Opo, bali thrice po. Last year lang po. Kasi po nung last year po ay March ako nakabili ng gamot, tapos di na po ako nakabili. March lang din po ulit ako nakabili. Opo. Paano niyo po, nanay, nalaman na meron pong Tarabangan-Caravan dito po? Dahil po kay si Michael Guzman po, siya po yung nagsabi. Tapos nung may dumating po dito nung last week po ata yung sinabi na may caravan nga po. Sabi sa akin ni si Michael na ipagkalat ko daw po para po maraming makapunta. Kasi yung iba po hindi po nila alam ay. Opo. So nung nalaman niyo, nanay, na merong Tarabangan-Caravan dito, kinuha niyo po yung oportunidad Opo, na ma'am. talagang ipatingnan po itong anak po. Opo, ma'am. Opo. Pati po yung tiyahin ko, sinama ko na din po. Yung kanina po si Emily Gumba. So, dahil po, nanay, nagpunta kayo dito, ano po yung tulong na nakuha po ninyo mula dito sa Tarabangan-Caravan? Nabigyan po ako ng maraming gamot, vitamins, gamot sa sipon, saka sa ubo. Yung maintenance lang po yung wala kasi wala po yun dito ay. Opo. So, maraming gamot. Opo, ma'am. Napakarami po. Opo. So, gaano pong kalaking tulong po ito? Sobra-sobra po ako nagpapasalamat sa Ako Bicol kasi dahil po marami po silang naibigay na gamot, vitamins, hindi lang po yung pati po sa pagkain po ngayon, sagana po yung mga tao, pati po kami, pati po yung anak ko po. Opo. Aside po doon sa gamot, nanay, meron po kayong inaasahan na mula naman na tulong mula po sa Ako Bicol Party List? Sana po, ma'am, kasi yung laboratory po niya kasi medyo mabigat po sa bulsa. Yun po sana yung hihingiin ko pa ng tulong. Ano pong laboratorio po? EEG po. EEG. Para daw po yung CT scan. Opo. Tamang-tama po, nanay. Katabi ko dito sa si Raymond Prado. Yes, partner. Yung pakikipag-usap dyan kay Raymond, gusto ko lang ipaalam sa iyo na kasama natin at kapiling na natin ngayon dito ang Executive Director ng Ako Bicol Party List, si Kung Pido, Kung Yorme. Ayan. Kung Yorme, magandang hapon. Magandang hapon po sa inyo, Congressman Alfredo Pido Garbin. Mabuhay po kayo. Magandang hapon, Remy, and of course Joshua, and sa lahat ng nanonood at tagapakinig ng Tarabangan. Diyan sa Tarabangan Caravan at Tabang Ora mismo. Ng Ako Bicol TV. Ano? Opo. Partner, maaari mo na ipagpatuloy, partner, kasi maya-maya kami ni Kung Pido ay may kakausapin dito. Nabigla nga si Kung Pido, lalaki pala niya ito. Sige, partner, pagpatuloy mo na muna yan. Yes, partner, dahil si nanay ay meron siyang kahilingan para sa kanyang anak na ito nga ang pagpapa-EEG. So, tabang-tama, nanay, dahil nasa tabi natin ngayon ang coordinator ng Ako Bicol Party List dito sa Camarines Norte, si Sir Raymond Prado. Sir Raymond, ano po ba yung maitutulong natin para kay nanay? Una po, ma'am, narinig ko po yung kasalukuyang sakit ng inyong anak. Ano po, ang gagawin ko po niyan, habang nagsasalita, ma'am, nanay kayo, inaasas ko na po. So, iko-coordinate ko muna po yun sa tatlong private hospital natin na kung saan meron tayong fund. Ano po, so meron tayong Leon Hernandez, Lourdes Hospital at Daet Doctors Hospital. Ano po, so kakausapin ko muna po yung mga social worker patungkol po doon sa anak nyo para po, pagbalik ko sa inyo, maisasama ko na po yung anak nyo para sa tuluyang gumaling. At ma-monitor po nila at matugunan po namin yung pangangailangan ninyo. Medical dun sa bata. So, nanay, malaki yung tsansa at sinisiguro ni Sir Raymond Prado na matutulungan po kayo pagdating po sa pagpapa-EEG ng anak niyo. Dahil 3 hospital po yun, nanay, na i-coordinate po ni Sir Raymond Prado. Para po dun sa EEG po. After that po, Sir Raymond, ano na po yung pwedeng asahan ni Nanay Emily? Kapag natapos po natin yung laboratory, maaaring magkaroon ng maintenance ang inyong anak, meron din po tayong tulong doon para yung dire-diretsong gamutan niya. Ayun. Yun doon naman tayo, Ma'am Remy. Tuloy-tuloy na gumaling yung
sabihin, hindi lang nanay nagtatapos doon sa pagpapatingin sa doktor dahil sabi ni Sir Raymond Prado, hanggang sa pagbibigay ng gamot, maintenance po para sa inyong anak ay ibibigay din ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa gagawin niyo pong tulong sa akin at sa anak ko po. Malaking tulong po yun sa aking pamilya, bukod po dahil po sa malaking mabigat nga po sa bulsa yung EEG, hindi ko rin po kaya. Kaya malaking tulong po, nagpapasalamat po ako sa inyo. Huwag po kayo mag-alala, ma'am. At ako yung may balik-balik lang dito. Pero kailangan ko pa rin, ma'am, ng contact number niyo para operation niyo rin po. Sir. Lalo na po pag punta ko sa mga hospital. Sir. Kailangan kasi po din talaga at bata yung magulang. Sir. Ayun, maraming salamat po Nanay Emily. Nasagot po ba yung inyong pong pangangailangan at kahilingan dito po sa Tarabangan Caravan? Opo ma'am, nagpapasalamat po ako. Maraming salamat po sa staff ng Ako Bicol at sa inyo po ma'am. Maraming salamat po sa tulong na naibigay niyo po sa amin ng anak ko. Ayan. Sir Raymond Prado, maraming salamat din po sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo. Ayan, partner. Maraming salamat and back to you and Congressman Pido Garvin. Maraming salamat, partner Remy, at kay Raymond Prado, ang ating provincial coordinator ng Ako Bicol Party List. At mabuhay kayo dyan. At mabuhay yung mga napakarami, daang-daang mga nag-attend na natulungan ng Ako Bicol Tarabangan Caravan dyan sa Hilagang Camarines ngayong araw na ito. Samantala, dito na po tayo sa ating studio. Balikan ko po si Kumpido. Kumpido, kumusta? Okay naman at masaya. Bumalik tayo dito. May special guest pa tayo. Opo. Kasama natin ngayon, Kumpido, si Alan. Nabigla kayo Alan? kanina. Alan pala ang pangalan mo. Kala mo kung babae. Kala ko, sino ba ang babae sa inyo ni Si Mahal? Mahal. Ikaw yung Mura. Ikaw yung boyfriend ni Mahal. Okay. Si Alan Padua, o mas kilala sa screen name na Mura, ang kanya kasing bahay, Kumpido, ay nasunog kahapon dahil lang sa bubuyog. Mura, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon naman po sa iyo. Maaari mo bang maikwento sa amin ni Kumpido, kumusta ka na ngayon? Ano bang mga pinagkakaabalahan mo? So, ngayon, wala kasi yung pa ko, wala, hindi ko na maikilos. Kaya pala pilay ka na kanina. Opo. Nung pumasok ka. So, hindi ka na ngayon lumalabas sa TV, sa mga pelikula? Hindi na. Dapat ikaw yung... Hindi ko na rin kaya magkilos. Dapat kunin kang ikaw yung pinakakalaban ni Tanggol eh. Okay. So, mari mo bang maikwento sa amin ni Kumpido, ano bang nangyari? Bakit nasunog yung bahay nyo? Dahil tapos kanina ang suspect daw mga bubuyog. Yung tatay ko po kasi yung kwarto ng sister ko sa taas, hindi siya natutulog kasi nag-work siya dito sa Draga. So, walang natutulog muna doon. So, siguro, may pumasok ng mga bubuyog, yung parang honey pa, ganon. Tumira doon sa loob ng kwarto ng kapatid ko. Tumira, hindi lang basta pumasok, kundi doon na. Gumawa na ng kwarto doon. Dumikit na talaga siya doon sa dingding, sa loob mismo ng kwarto. Tapos, sabi ko, dapat niyan maalis kasi uuwi nga si Julie, yung kapatid ko nga. Dapat niyan maalis. Si Papa naman, siyempre, nag-alala man siguro kasi walang tutulugan yung anak niya. Kumuha ng parang gunot ng nyog. Kinunit-kunit na yun. Tapos, dinala niya sa taas. Pinausukan niya? Pinausukan niya. Tapos ayun, siguro kasi di ba matanda na si Papa eh. Mahina na rin yung mata niya. Tapos mainit yung panahon na yun. Baka may nahulog na kahit baga na baka nahulog kung saan bagay na madaling makakasunog. Doon siguro nag-umpisa yung sunog. Ayun. So dahil sa bubuyog. Dahil doon sa bubuyog. Tapos masyado pang mainit ngayon kung yung panahon. Sobrang init, hindi nga kami makatulog. Pinagkakagat kami ng mga bubuyog nung gabi. So ilan ba kayo nakatira doon sa bahay na yun? At sino yung kasama ng tatay mo nung mangyari yung sunog? Kami, yung 4 lang kami doon nakatira sa bahay. Kasi yung... So nung mangyari yung sunog, nandun ka? Nandun po ako. Nandun ako sa baba. Nasa baba yung kwarto namin. Nila Papa. Okay. So, tinitingnan namin ni Kumpido yung larawan ng kwan. Talagang structure na lang yung naiwan. Walang-wala na. Sunog, tupok talaga lahat. Wala kayong naisalbang gamit? Mayroon din konti. Yung sa kusina lang. Okay. Matanong ko lang kasi maraming lumalabas sa Facebook. Totoo bang sa waiting shed kayo ngayon nakatira? Nung unang gabi po, kasi kakasunugon pa lang ng bahay namin, doon muna kami pinatuloy ng sa waiting shed. Maliit lang siya. Okay. So saan ngayon? Saan na kayo tumutuloy? Ngayon, yung pangalawang gabi, nandun kami sa kapatid ko muna.
Sa bahay ng kapatid nyo? Okay. So ngayon, naandito ka sa palatuntunang ito ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, ni Congressman Saldico, ni Congressman Jill Bungalon at ni Executive Director Kong Pido. Ano ngayon yung pangangailangan na gusto mong idulog at ilapit po dito sa palatuntunang ito? Yung niisip ko po, yung paano po ulit makapatayo ng bahay. O kasi maganda na sana, kita ko malaki yung pagkakuan, kaya lang nasunog talaga. Nawala ulit. Pang 3 sunog na namin bahay ito eh. At 3 beses na? Okay. So ngayon, Mura, kasama natin si Kong Pido, ang Executive Director ng Ako Bicol Party List. Kong Pido, magandang hapon po uli. Magandang hapon, Joshua, and again, Alan. Talagang nakakalungkot at nakita namin yung inyong kumbaga circumstansya ngayon. 3 beses na nasunugan. 3 beses na po. Talagang Ngayon lang po, may arsonista doon sa inyo. Medyo na nabigla nga rin ako kung akalain mo. Bibira yan na 3 beses ka Yung maulit. pangalawang nasunogan na Pakilapit lang, namin. Mura. Pangalawang sunog po ng bahay namin, may 3 bata na sunog din. Mga kapatid ko. Nasunog? O nakasama sila sa sunog? Nakasama. Namatay? Patay. Okay. So kung Pido, ano po yung maaari natin maitulong kasi yung kahilingan po ni Mura, gusto niya makapag-umpisa muli na maipagawa yung bahay po nila. Alam mo, nung dumulog si Mura dito sa Ako Bicol and Tabang Ora mismo, si Congressman Saldico hindi nag-atubili at nag-allocate kaagad ng cash assistance in the amount of 10,000 pesos para matulungan kayo upang makapag-umpisa ulit at kung ano man maibili nito, ma-repair ang inyong bahay. Siguro talagang malaking gastusin yan. But aside from the 10,000 cash assistance na ready na ngayon, Joshua, natutulungan rin natin si Mura na makapag-avail ng shelter assistance sa DSWD. Yun! Kung ikaw hindi ka pa nakapag-avail sa DSWD, wala pa ba? Hindi pa. Okay. So ibig sabihin, yung 10 lubikong ay paunang tulong pa lang ng Ako Bicol para magamit na agad. Yeah, para magamit Pero na agad. gagawa pa ho ng paraan pala yung Ako Bicol na makatanggap itong si Mura ng shelter assistance. Tama. Ito na ngayon yun, yung pampapaayos na talaga ng bahayan. So yun. Maraming salamat po. So yun ang aming tulong sa inyo and sa mga nangangailangan rin na gaya sa'yo na may sobrang pangangailangan, may sakit, may sunugan. So yan ang Tabang Ora mismo na handog natin lalo-lalo na sa mga nangangailangan. Thank you po. Ikaw ba, Mura, ay maliban dito sa tulong ng Ako Bicol, may panawagan ka ba doon sa mga dating kasama mong artista? Nanawagan na rin po ako dati. Pero di ko po alam ano nangyari. So muli akong nanawagan, sana maalala pa rin nila ako. So, yun. Thank you so much. Marami-rami din yung pelikula nito kung noon at TV show. So sana maalala rin siya ng mga dating kasama niya sa showbiz. Oo. Okay, so Mura, anong masasabi mo sa Ako Bicol na ngayon mismo, ora mismo si Kong Pido ay may paparating na cash assistance at may itutulong pang Ako Bicol na gagawa ng paraan sa DSWD. Maraming salamat po, Kong Pido, sa inyong tulong sa Ako Bicol. Kong Saldi. Kong Saldi, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Thank you so much. Medyo nakangiti-ngiti ka na, medyo gumaan-gaan na yung pakiramdam mo. Thank you. Mag-ingat lang Sinong sa sunod. kasama mo ngayon pagpunta dito sa studio? Kanina kasama ko si Kapitan Rolly at si Kagawad, Ay, ito pala yung cash. Ito na yung cash. Ito yung galing ka sa Ako Bicol, kay Kong Saldi. At sana yan ay magastos mo sa iyong mga pangangailangan. Thank you po. And then this shelter assistance will follow. Of course, tutulong kami sa pag-process sa DSWD. May proseso lang, pero syempre, mabibigyan ka ng aalalayan naman ng mga staff natin. Ano po? Nandyan yung ating mga staff sa labas. Thank you. Okay. So, Mura, kahit hindi mo nakasama si Kong Pido at Kong Saldi sa showbiz, automatic ora mismo yung pagtulong ng Ako Bicol, ha? Thank you so much, Ako Bicol. Ay, opo. Ito naman, dumako naman tayo Kong kasi pagkatapos ng problema ni Mura, dumako naman tayo mga kaibigan dito sa paparating
inaabangan hindi lang ng Albay, ng Legazpi, hindi lang ng Bicol Region, buong Pilipinas at buong mundo kong itong Bicol Loco Festival. Tama. Mari mo bang maikwento kong ano ho ba ang ibig sabihin sa inyo pong pagsasalarawan, ano po yung mga dapat abangan at mga kaganapan na dapat subaybayan ng ating mga kababayan dito sa Bicol Loco Festival? Ito, Joshua, yung pinakauna. The first ever balloon festival. Hot Air Balloon Festival na gaganapin dito sa ating lungsod, sa ating probinsya, at sa ating rehiyon, Bicol. And magkakaroon tayo ng first, in the morning, May 3 to 5, meron tayong hot air balloon. Magpapalipad dyan. Mag-uumpisa yan during the earliest, yung Magsikat ng araw. Bago magsikat ng Bago araw. sumikat ang araw. O, kasi yun yung pinaka... Magandang timing. Wala masyadong hangin. So yan, dyan mangyayari. And after the balloon festival, meron din drone show. Meron din paragliding exhibition. Merong plane exhibition, merong helicopter exhibition, and then merong drone competition. At ang kagandahan nito, Joshua, hindi natatapos yung ating activity sa morning. So, yun, araw yun. Yun ay masasaksiyan. For free ito, Kong? For free. Okay. But of course, there's a crowd control, Joshua. Alam mo, dyan sa old airport. So, dyan ito gaganapin? Dyan ito gaganapin. Sa dating airport ng Legazpi? Dating Legazpi Airport. Ngayon, dyan na yung venue ng ating Hot Air Balloon Festival called Bicol Loco Festival. Having said that, na-excite ako kung kasi sabi mo hindi lang limitado sa araw yung activities. Pati sa gabi. Meron ba? Gabi. Ano po yun? In fact, the top performing artists sa ating bansa, the likes of Sarah Geronimo. Sarah G. Ayun. And then Bamboo. Bamboo. On the first day, May 3, sila magpe-perform. Dalawa, back to back. Okay. Sarah G at Bamboo. And then on the second day, pareho Bicolano. At pareho magagaling at known for their talent. Yung sinasabi mong unang gabi kong atres yun, Mayo Atres. Mayo Atres. Mayo a 4. Mayo a 4. Doon sa May 4 na araw, meron pa ding show na araw. Meron pa rin. Meron pa rin pagpalipad ng balloon. Meron dyan drone. Meron pa yung paragliding. Okay. Meron yung air show ng mga aeroplano. Mga acrobatic siguro. Okay. So, May 4 yun na araw. Pagdating ng gabi, meron na naman. Meron na naman. Dalawang Bicolano, Opo. Joshua. Sino-sino po yan? Eli Buendia. Uy, sikwan nyo na. Panahon nyo yun. Di ba? Kilala mo si Eli Buendia? Eraserheads. Siya yung vocalist. At meron pang isa. Sino po? Yung crush ni Alan. Ay, hindi. Sorry. si Jericho Rosales. Ay, Jericho. Kaya pala kung katabi mo. Nakita ko sa picture, katabi mo si Echo. Katabi natin si Jericho na taga... Alam mo ba si Jericho? Taga... Bicolano. Taga Pili. Hindi. Rinconada. Rinconada area ng Camarines Sur. So, matibay pa siya mag-Rinconada eh. So, concert din yun, Kong. Concert din. Mauna si Jericho, mag-concert, and then Eli Buendia. Eli Buendia. And on the third day, hot air balloon ulit. Sa araw. Okay. May 5 na yon. Paggabi, hindi pa natin alam kung magkakaroon pa ng third night concert. Pero let's see. Malay mo, si Kong Saldi has so many surprises. Maraming sorpresa. Diba? Okay. Marami na po ang nagchat-chat, nagde-text. Ito ho ba ay may ticket? Paano ho ba yung pagpasok? O, kanina nababanggit yung may crowd control. Paano ho ito? Well, for the first 55,000 na, kumbaga, attendees, free yun. Wala yun na ticket. Dahil kailangan merong crowd control, and at the same time, foremost is the safety of the attendees and the participants. So, you need to control the crowd. Hindi pwedeng isiksik mo doon lahat. Baka magka-stampede dyan. And the organizers and all of the interagency involved, ang estimate nila na pinaka-safe na ipasok doon sa Legazpi Airport is 25,000. 25,000. Okay. But maliban doon sa 25,000, nagtatanong, paano yung hindi nakasama doon sa 25,000? May bayad na ba? Wala naman ng bayad. Wala pa rin bayad. Hindi lang kayo makakapasok doon. Pwede pa rin kayo sa labas ng airport. Nasa labas kayo ng airport. Kita pa rin naman ninyo. Kita pa rin. Pag nakaangat na. Pero siyempre, hindi sa malapitan. Hindi sa malapitan. Okay. No? So, and at the same time, pag concert, ganun din. Dinig nyo pa rin yung kanta. At makikita nyo pa rin from afar
yung nasa stage. Opo. Pero hindi lang kayo ganun kalaki. May ilalagay ho ba kong na mga... Sa tingin ko, may mga ilalagay na, kumbaga, LED, LED, oh. LED screen, monitor, to those who were not able to enter. Itong mga show na ganito, kung di ho ba ginagawa lang ito or nangyayari lang ho ito sa ibang bansa? Well, tama ka. Pero meron din dito sa Pilipinas. Oh, Bibihira. Meron tayo dyan sa hot air balloon na nag-umpisa sa Clark, sa Pampanga. And this is second in the Philippines, which will be here in Bicol region. But the unique part of, gawin na ito dito sa Bicol region, lalong-lalo na sa Albay, sa lungsod ng Legazpi, ay meron tayong Mayon Volcano. Another scenic, kumbaga... So, ibig sabihin, parang nakadubli ka eh. Doon sa ibang lugar, ordinaryo na nakapagpalipad ka ng balon. Pero dito, naglipad na yung balon, meron ka pang... So, ang inaasahan natin kung dito na mga manunood at bisita, alam mo ba kung na sa pag-iikot-ikot ko, ang dami na palang nagpabook sa hotel. Nandiyan na. Halos okupado na ang mga hotel ngayon. Inaabangan nila, nauna na kasi baka maubusan daw sila. Well, that's true. And talagang the intention is really to promote not only the hot air balloon festival, but really the place itself, ang lugar, ang Kabikolan, ang lungsod ng Legazpi at ang probinsya ng Albay. And of course, dahil sa promotion na ito, kung may domino effect ito, diretso ito doon sa mga activities sa ekonomiya. Well, maraming may trabaho, marami ang kikita. Tourism creates a lot of jobs and opportunities, and it is sustainable. And that's what we want. Kong Saldi envision ang Legazpi will become a tourism destination, not just because we have Mayon Volcano, but we have these unique activities na kumbaga hindi mahanap sa ibang lugar dito lang sa ating... Maliban ho ba kung doon sa mga nababanggit nating magpiperform, meron pa tayong mga kilalang personalidad na magiging bisita, panauhin dito? Well, there are so many names na nag-surface, pero hindi ko pa pwede sabihin dahil baka makuryente tayo, baka hindi dumating. So, sorpresa. So, sorpresa na lang. Alam mo naman si Kong Saldi, mahilig yan sa sorpresa. Malay mo, may dagdag pa. But for sure, we have Sarah Geronimo, which is top artist, coupled with Bamboo. Back-to-back. And on the second day, Eli Bendia and Jericho Rosales. And the hot air balloon na kung saan talagang kakaiba. And sa tingin ko, Joshua, umpisa lang to. Opo. Marami pa. Because this is first of many activities and events na mangyayari dito sa ating lungsod na talagang pupuntahan, not just by the local, but as well as the international tourists dahil hanap talaga nila ito. Opo. Kung ano po yung panawagan nyo at imbitasyon po ninyo sa mga kababayan natin, lalo na po sa mga nanonood na mga kababayan po natin? Well, lahat tayo excited and so please participate. And of course, kumbaga, witness the first ever hot air balloon festival and the back-to-back concerts, 2 nights concerts of Sarah Geronimo and other artists that will be performing for these 3-day activities. Brought to you by Ako Bicol Party List, Congressman Saldico. Yan po ang handog para sa ating mga kababayang Bicolano. Ito yung patunay kong na ang Ako Bicol ay hindi lang tumutulong sa mga nangangailangang medikal, sa mga nasusunugan, sa mga may problemang legal, hindi lang sa mga educational assistance, sa mga nangangailangang trabaho, pati sa pag-promote ng ating turismo, industriya ng turismo, at pati entertainment, mayroon ang Ako Bicol. Well, tama ka, Joshua. Complete package. If we envision every Bicolano family na magkaroon ng graduate, ang pangarap din ng Ako Bicol Party List is dapat every Bicolano has this, kumbaga, trabaho. Opo. And very important, one of the engine of economic growth is really the sector of tourism. So, naniniwala dyan si Kong Saldi dahil nakita niya ang potential sa turismo. And that's why he's bringing this all activities. In fact, binangkrol niya nga ang gastos. Di ba? Para lang ipakita sa mga kababayan natin Bicolano na kaya natin itong umpisahan. But if it is sustainable, then I think the private sector will engage into that activity. Sila na mismo ang gagawa ng siguro hot air balloon, will train pilots and crew upang i-offer ito sa ating mga turista. Opo.
yan naman ang hindi maitatanggi at hindi may kakaila, mga kaibigan, na sa pagsubaybay ninyo sa Ako Bicol, lahat naman ng mga magagandang lugar na develop dito, kalsada, tulay at mga tourist destination, malaki ang naiambag ng Ako Bicol at maraming activity ang ginagawa ng Ako Bicol para sa kabuhayan ng ating mga Bicolano, mapromote yung Bicol at magkaroon ng hanap buhay mga kababayan natin. Kong Pido, maraming salamat sa inyo. Mabuhay kayo, si Kong Jean at lalong-lalo na si Congressman Saldi sa patuloy ninyong paglilingkod at pagbibigay ng serbisyo at pagpapasaya kong pagpapangiti sa mga Bicolano. Salamat Joshua and ating kumbaga kasayahan na palagi makapagtulong sa ating mga kapwa Bicolano, lalong-lalo na yung mga nangangailangan. I'm so happy to be back here sa inyong studio dito sa Tarabangan, Tabang Ako Bicol, Ora mismo. And sana hindi kayo magsawa na imbitahan ako dito. Lagi ko. Pag may oras, ako ay willing and able to come here and sit down with you, Joshua and Remy, and to all the guests na pumupunta dito sa inyong himpilan. Maraming salamat, Kong Pido, ang Executive Director ng Ako Bicol Party List. At syempre, mga kaibigan, napakinggan po ninyo sa pahayag ni Kong Pido. Kaya ano pang hinihintay ninyo, mga kaibigan? Dapat huwag kayo magpapahuli kasi para makapasok kayo dyan sa Old Legazpi Airport. Abangan nyo po yan. Bicol Loco Festival, hatid sa inyo ng Ako Bicol sa pangunguna ni Congressman Saldico. Kauna-unahan sa Bicol Region, mga kaibigan. At talagang ito ay kakaiba. Marami ang magiging masaya. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Coast Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, dyan sa Camarines Norte, sa mismong Kapitolyo. At dyan naman sa Camarines Sur, sa Zona 2 ng Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan dyan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, mga kaibigan, sama-sama nating aaksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilang